Bisan liderato ni Presidente Pedro Paterno asin nagpaluwas ko ni Proclamation of War. Bago pa man ang proklamasyon, nagkaigwanani na kaperangkera entre ang mga Pilipino asin American forces. Sinipatuloy po rin ang Philippine-American War sa gusto mga narinoson kahiguan iyo ang pagkulang ng Estados Unidos sa katalingkasan ng Pilipinas, mas pinanganig ko din ng tigrikulsir ang independensya o independence day. Tulong taon na pigsakop ng radio stations. Sa mga buong magpaabot in cash donations, pwede po inyong ipaagi sa video account number ng kooperatiba na 0018-980-18718. Okay naman po sa Gmail account kan sa muyang kooperatiba. Pwede man po kami mag-email sa focusdm20@gmail.com. Masunod na pa mga baretang lokal hatod ni Ate Karen Campos sa segment na hashtag #Bicol.ph. Tigisa na yan sa solong online magazine show pag mga Bicolano tulog pagkahapon na ang tabayanan man sa Home Radio Naga asin sa Legazpi. Hindi po ang Bicol.ph. Narito na ang Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Nagtatampok ng mga eksklusibong balita at impormasyon ng pagtatagumpay sa negosyo. Ang tabloid na nagbibigay ng gabay at inspirasyon sa pagunlad at pag-asenso. Filipino Mirror, naglalaman ng mga nagpapagong balita. Napapalaw may init na opinyon at komentaryo. Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Pinarangalan ng Gaon ng Lao bilang natatanging pahayagan sa tatlong magkasunod na taon at marami pang pagkilala. Kaya bumili na at magpasa ng Filipino Mirror ng umasenso sa pagnenegosyo. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 95.1 Home Radio. Everyone has a story left untold, so never start judging someone, thinking like you know them. Because the truth is, you probably don't. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 95.1 Home Radio. Abangan ang bagong programa ang katuwang sa kalusugan at pagpapaganda. At higit sa lahat, pagkakakitaan tuwing Webes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Kasama ang inyong artist sa radyo, si Ate Lala. Makakasama din si Ate Angie ng Great Life International Corporation. Mapapakinggan at live stream sa Home Radio Naga 95.1. Abangan ang Great Life, Great Day para sa maganda at masayang buhay. At ako naman po, si Ate Vicky Gumabaw. Mapakirumdom ka sa itong mga agi-agi sa buhay. Ang temang dapit sa kultura asin tradisyon. Mataong inspirasyon sa mga magulang asin sa mga bagong henerasyon. Ang balan kaibanan si Kuya Lito Miranda. Ate Vicky Gumabaw. Daw din Sabado, alas 3 hasta alas 5 ng hapon. Home Radio.